nakakatuwa siya gamitin. Tapos, kanina, naloka ako. Sabi ko, kahapon, sabi ni mama, mayroong dumating na BPI notice. So, ito yung dumating. Ito. Ayan. So, magkasalanan ako. Kasi, nung first time ko na mag-swipe, everyone! Hello mga sisi! Ay grabe. Pag napaka-close up naman, lapad at lang laki ng mukha ko. So yan, layo-layo tayo ng konti. Kasi masyadong close up, nakapatong kasi yung phone ko dito. Dito mismo sa harap ko, as in dito. So konti lang yung layo. Kaya laki ng mukha ko. So anyway, kamusta kayong lahat? So ngayon nandito ako sa shop, October 19, 2021. So alam niyo ba, 6 months na ako dito sa aking little shop. So akalain mo yun, naka 6 months na ako. Sabi nung iba, ay akalain mo yun, naka 6 months ka na. Akala ko nakaalis ka na. But anyway, wala tayong makialam sa mga negativity, positive lang tayo. So napansin nyo ba, nagpalit ako ng headband. Parang naintriga akong gamitin yung ganitong headband. Maganda naman, di ba? Bagay naman sa akin. Tsaka maganda siya kasi medyo mahigpit. So ngayon, may share ako sa inyo. Napaaga yung kain ko ngayon kasi yung ulam ko ay ginataang dahon ng balinghoy or cassava leaves cooked in coconut milk. So hindi ko na sa inyo naipakita kasi naubos ko na kasi ang sarap. So maaga pa nga, 11:05 pa lang nakakain na ako. Supposed to be ang kain ko mamaya pang 12 to 1 p.m. Paaga yung kain ko ngayon kasi masarap ang ulam. Tapos may chika ako sa inyo about doon sa sino ba sa inyo ang meron ng mga credit card. Ako kasi ignorante pa ako pagdating sa mga credit card kasi hindi nga ako marunong, wala akong alam sa mga ganyan. Hindi ako nag-apply ng credit card pero hindi ko alam kung bakit pindalhan ako ng BPI tsaka ng BDO ng credit card at hindi lang isa, tagdadalawa pa kasi yung isa kunyari BPI with BPI online na credit card, tapos yung isa naman BDO with BDO pang online na shopping credit card. So nabubuluhan ako sa kanila. Wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo para lang meron tayong ma-vlog. Chika lang tayo habang ako'y maglalagay ng aking lipstick. So meron pala akong yung ginagamit kong lip gloss. Minsan itong petroleum jelly, minsan itong Nivea. Yun, palit-palitan sila. So maglalagay tayo ng lipstick. Lagay tayo ng lipstick kasi ang putla ng muso. So I'm using Nichido Fast Play. May nakayod. Ganda ng background ko, di ba? May nagkakayod. So maganda yung kulay nito, tingnan nyo. Diba? Maganda yung kulay niya. Ito ay Nichido Fast Play. Mura lang siya. Kaya, minsan nilalagay ko rin to dito. Pero hindi ko feel maglagay kasi namamalat yung mukha ko. So, ayan. Tapos maglalagay lang tayo ng konting lip gloss. Ayan. Para ano siya? Shiny. So, yun lang. Yung ano natin. So, meron akong sasabi ko sa inyo. Meron akong credit card. Ayan. Meron akong BPI. Tapos, meron akong BDO. Tapos, ano ba yung iba? Ayan. Daming mga anik-anik. Kung ano-ano. So, yun. Basta, meron ako. Ayan. Ito yung dalawang main. Yung dalawa, hindi ko mahanap.
yung isa nahanap ko ito. Pero yung isang video hindi ko nahanap. So ito yung pang-online, shopping na BPI. And ito yung Mastercard ng video. So ganyan siya. Basta yun na siya. Tapos hindi ako nag-apply nito, pero pinadalhan nila ako dito sa bahay. Tapos nagpunta ako sa video BPI, nagreklamo ako. Sabi ko, meron ka akong dumating doon na ganyan. Tapos in-explain sa akin na, ma'am, paki-activate ninyo yung account niyo. Ganyan-ganyan, Kemerut, ganyan. Sabi ko, ma'am, hindi ko magagamit ang credit card kasi wala akong pambayad niyaan. Tsaka ano yan temptation yan Tapos in-explain niya sa akin na maganda daw magkaroon ng credit card, basta gamitin lang in a proper way. Kunwari, na-short ka ng pang-kuryente or pang-shopping, tapos yung sahod mo next week pa. So, pwede kang gumamit ng credit card. Tapos wala kang cash, pwede kang gumamit ng credit card. Basta, babayaran mo siya before mag-due date. Yun daw yung tamang paggamit ng credit card. So, medyo may sense naman. Kaya yun, na-excited ako. Nag-activate ako ng mga credit card na to. Tapos sabi niya, para malaman mo na super activate, itry kong gamitin sa Mercury Drug. So napunta ako ng Mercury Drug. Ayun, tinry ko siya. So ayun na nga, pintry ko siya, pero bago ko siya na-try, natakot muna ako. Sabi ko, kailangan mura lang at konti lang yung bibilin ko. So bumili ako ng isang malaking alcohol. So magkano yung alcohol? Yung alcohol, nabili ko ng 78.50. Tapos ginamit ko yung card, nag-work siya. So tuwang-tuwa ako, as in, valid na nga. Pero ang ginamit ko muna yung BPI. So ang BPI, limit niya ay, kasi started pa lang ako, 70,000 yung limit niya. So the more na nagagamit mo siya in a proper way, magkakaroon daw yun ng points na possible na dumagdag yung limit mo soon. So hindi ko alam. So hindi ko alam siya. Pero I noticed na very convenient talaga na magkaroon ka nito. Basta tama lang talaga yung paggamit mo. Kunwari, plan ko to gamitin this coming katapusan, mag-grocery ako. And then, syempre, pag mag-grocery ka, wala kang cash minsan, tinatamad ka mag-withdraw kasi ang haba ng pila. Tapos minsan naman, alanganin pa sa payroll, yung wala ka pa ng pera. Kasi may mga inaantay-antay ka, di ba? Na mga something. So, yun, pwede mo siyang gamitin. Advance na mag-grocery ka, and then, bayaran mo siya, of course, after. So, yun. Basta ako, gagamitin ko lang to siguro mga below 10,000 lang. Hindi ako gagamit ng up 10,000 kasi ang hirap bayaran. So, ganun lang. So, nakakatuwa siya gamitin. Tapos, kanina, naloka ako. Sabi ko, kahapon, sabi ni mama, mayroong dumating na BPI notice. So, ito yung dumating. Ito. Ayan, BPI. So, magkasalanan ako. Kasi, nung first time ko na mag-swipe doon sa Mercury Drug, nung alcohol, malapit na siya mag-due date pa lang, ngayong October 27. Hindi pa ako nagbayad. Kasi ang bala ko, magbabayad ako kung nagpunta ako doon kapag nagpa-adjust ako ng brace kasi magkalapit sila nung dentist ko tsaka nung BPI. Ngayon, nagpadala sila sa akin ng notice sa utang ko. Yung utang ko lang naman ay 78.50. Nagpadala sila, due date ko daw sa October 7. Ngayon, napraning ako, sabi ko walang magbabantay ng tindahan ko. Si mama hindi naman pwede. So, nag-search ako Google kung ano yung best way kung paano magbayad na mabilis. So, ang una, sabi nila sa lahat ng bayad center. Tapos yun, punta ka ng BPI mismo. Mobile banking, mobile app banking. I think hindi ako marunong nun. So, ang ginawa ko, nag-Gcash. Gcash yung nakita kong tingin ko mas sure ako na kaya ko siyang gawin. Hindi ako nalilito kaysa doon sa ibang other mobile banking na yan. So, ang ginawa ko, yun, try ko yung Gcash. So, yung ginawa ko, follow ko yung instruction sa Google. Sabi, punta ka sa Gcash, tapos ilagay mo yung account number mo, account name, and then amount, and then submit. So, ginawa ko. And yun, success nga siya. So, ngayon, wala na akong utang sa BPI na credit card. Nabayaran ko na yung 78.50. Pero ang binayad ko, 80 pesos para wala nang butalo, diba? So,
Ibig sabihin, napaka-convenient ng GCash. Hindi mo na kailangan ng masahe, lumabas, na ganyan, punta ka pa ng malayo sa bangko mismo. Kasi anytime, kahit katulad nito, ginawa ko yun, nandito ako sa tindahan, o di ba nakakatawa. Yun nga lang, syempre kapag gusto mong magpa-GCash in, now, kunyari wala ka pang available na enough money sa GCash. So, syempre, magbabayad ka sa 20 pesos. Pero not bad kasi mas mahal naman ang pamasahe punta sa mga malalayong bangko. Yung sa akin, kung nagpunta ako mismo sa bangko, I think 50 pesos. Kaya I'm so happy. So, yun. Wala lang, na-share ko lang sa inyo. Kasi yung iba, sabi sa akin nung doon sa teller ng video at saka BPI, alam nyo ma'am, swerte ninyo kasi kayo, hindi nyo na kailangang pumila. Alam nyo ba, yung mga nakikita mo dyan, lahat, karamihan dyan, nagsasagwi-fill up para lang makapagkuha ng credit card. Tapos ikaw, kusa ka namin napili dahil nag-base ata sila sa, nag-base sila, siguro, na-achieve ko na yung requirements para makapasa na magkaroon ng credit card. Kaya yun, wala silang paabiso sa akin. Bigla na lang sunod-sunudan yung datingan ng mga sobre doon sa bahay. BDO, BPI, ganun. So, yun. So, ayun. Panibagong responsibility na kailangang gamitin ng tama. So, yun lang. Yun lang yung aking mga cheche boreche. Tapos, ang dami-dami ng mga card sa Super Robinson, sa SM, sa Massage, Cebuana, ayan, Cameroon. Pero tuwang-tuwa ako dito sa aking vaccination card kasi napagawan ko siya ng wallet size. So anyway, yun lang yung konti-konti ka sa inyo, and please don't forget to comment down below just in case na meron kang katanungan. So, yun, mag-ingat kayo lahat palagi, and thank you.